Kaya sa ikalawang yugto ay pinagmasdan natin ang paglubog at pagsikat ng araw sa baybayin ng Tondol Open Beach. Ngayon naman ay mag-side trip tayo sa napag-uusapang mahiwagang bukal sa Sitio Subor sa mismong bayan din ng Anda. Ang bukal daw na ito ay naglalabas ng malamig na napakalinaw na tubig na nagmumula sa ugat ng puno ng balete. Tara samahan nyo kami ang iba na namang hiwag ng kalikasan. Yo, it's AldinTV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see AldinTV kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. So yun, galing tayo ng Tondol. Sa side trip tayo ng Subor, Hot Spring. Ito rin sa bayan ng Anda. Let's G. Yo, it's AldinTV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Tatlo kami, si Jose, Buknoy. AldinTV kaibigan, come roll with me. Yung sa isang motor, si Ariel at saka si si Ariel at saka si Jablet. Now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate plan. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. So from town proper. Tumawid na kami dito bago mag 7-Eleven, kakaliwaan na kayo. Tatawid kayo dito. Handa nyo na itong lugar na to. Wala kasi isang pangalan ng street. Subukan kung ipipin ko sa Google Maps yung place na yon, yung Subor Hot Springs. Ako-comment ako doon, mag-add ako ng picture. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. AldinTV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my Yung mga nakataba pa rin puno rito, di pa nila nakikiblirin. peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel. Grabe yung kawayan mo. Breathe in that life. Oh, can't you see? See AldinTV, come connect with me. So much beauty around. Ito yung normal na daan doon sa isa. Pananggaling ng town proper. Doon sa may 7-Eleven. One way kasi yun. One way palabas. Let our spirits soar through the waves and the forests. We're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See AldinTV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan.
Ayan o, Subor. Meron naman palang ano eh. Meron naman palang sign na yun o, Subor. Sitio Subor. So dito medyo rough road na dito. Kapalaban si Misty Gray dito. Bestie. Ito ka lang ba? Maganda kasi ang sa camshoulder ng Honda talaga. Hindi mo halos ramdam yung ano, tagtag. Punta ka mga puno ngayon, mga kapupon. Libre yan. Bigay ng kalikasan yan eh. Kasi hindi ka basta-basta makakapagpupol ng puno pagka wala kang pawit sa Department of Agrarian. Diba? Saka sa yung tabang mga Department of Natural Resources, DENR, Environment and Natural Resources. Kabisado pala ni Ariel yung kasama natin. Kabisado niya palang kalsada rito. Ang papunta din. So, ilang days na yata siya nakapunta din. Mga baka-bang rock din pala ito. Ito na yata. Ikita pa pa. Yung ginagawa ng ano dito. Building.
So yun, dito na tayo sa Subor, Anda. Yan o. Medyo rough road yung papasok pero sulit daw dito. Napakalinaw daw na tubig dito. Tignan natin. Tatawag nilang tubog. Tubog sa Subor, Anda. Ayan. 10 piso lang ang entrance dito. Ayan o. 5 piso nga lang tambay eh. Pag tumambay ka lang 5 piso. Pero pag pumasok, 10 piso. No, di ba? Maliligo tayo. Meron pa silang upuan dito pala. Ayan o. May talunan siya. O, di ba? Wow, linaw. Grabe. Sayang. Ay, nandun yung ano, Noy. Noy. Nandun yung ano. Dala ko yung ano. Grabe, napakalinaw. Tignan nyo naman yan. Di, malalim yan. Mga hanggang bewang siguro. Linaw. Malamig yan sigurado. Tama-tama, nainitan tayo kanina eh. Grabe, napakalinaw. Eh, ano yun? May nalaglag na ano. Grabe guys, napakalinaw. Dive tayo kagad. Yun, kita nyo naman yun. Oh, ang lalim pala oh. Hanggang dibdib pala. Pag tinanong mo, alam mo, babaw eh. Nakita mo yung camera? Yan. Hindi mo dito ako. Sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So tired and now let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join AldinTV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the cause, embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Yeah, let's go. Tower now. Let's journey together. Join AldinTV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirits free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, Tara, now let's sail the seas, through green valleys
butterflies dancing with the breeze. Join AldinTV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. AldinTV feel the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Subor Springs, Anda. Grabe. Pakalinaw ng tubig. Mapipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, Pinaka-spring niya sa puro ng balete. kalimutan muna Kailangan namin malayo pa lalakarin namin. Malapit lang pala sa park. Kita mo naman yung tubig, oh. Crystal clear. Pwede nga inumin yan, eh. Ano? Grabe ang linaw. Tignan mo, kala mo nga mababaw, eh. Sa paligid niya, oh. Ayan. AldinTV feel the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan, Saka yung mga tropa niya. pakalmahin ang kalikasan.
makipag-ugnayan sa kalikasan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Thanks for watching. Please subscribe, like, share.